Hi guys, welcome to our vlog again. Nari tayo kalingawan diri karon sa Sambuan guys. Christmas party. Ano sa mga bayi? Ano sa tanaw? Unang kababae, lima kadalagan mo dire. Utos lok mo sa botilya. Ya? Ito mo mga lalaki, kapag inyong kirihan eh, malapas niya, magkakasama. Oo, gani, ang inasulipay ko na. Gawas na tayo na ang lalaki na dilugan. Ay, masayaw mo, talikod ha, talikod. Kaya ko katsa na tukaran, ako nang sa katago. Oh, talikod mo masayaw, talikod. Yay! Si Manuel ang sumanang namoy tagpintay kadrahan ko sa lamisa. Manuel! Pindot mga duha ka vendors kay doon ng music kay to sloko ng botilya, sloko ng lungag. Pagkalalaki, di man ang kababayan. Doon na, ulitin ko lang. Yes, ayaw ba? Palayo. Ako bang, alam na talikod mo kanina. Isa may kayo yung talikod. Ako bang. Tulo. Ito mo napit niya. Doon lang isa ng kanya. Sik. Oh, sige. Sayaw. Yeah! Ang mga nori ay tutay na puno. Ayaw, sayaw ay! Ikot ka. Okay, ang ilugan, wala ka sa slope. Okay, buhay yung tagay ka sa isa. Tagay din ang slope na. Ayaw, pasayaw ha. Dito. Irog. Kana? Sige, music, maestro. Tulo na lang kabuok. Ayaw, pasayaw. Why, ilugay ha. Sabaw. Ang mananaog si Berleo
Duha na lang ako po. Ha? Duha na lang ako po. Ipakita. Ayaw, lagay. Karon, hindi na mo tuslok ha. Hindi na mo tuslok. Masayaw ka, yung dinahon ang matigya. Kaya mo tuslok mo, magilugan niyo ako mo. Mabali mo na. Dinahon lang ang matigya. Matigya. Ayaw, sampungin na ha, sampungin. Okay. Yes,